Sabay-sabay natin, alamin ang mga kaganapan na nangyayari sa ating bansa. Yo! What's up mga kaibigan? This is Ituky po again. Ngayon nandito ulit tayo sa channel ni... Panat News Updates. Dito naman ulit tayo magbibigay ng komento at reaksyon. Kaya samahan nyo. O guys, let's go! pa natin ngayon. Ito po, no? Uh, PNP Chief General Benjamin Acorda Jr. Uh, kinasuhan na po ito pong si General Makana, Hinggil po dito sa ng cybercrime, hinggil po sa pagpapakalat, ng uh, maling uh, info uh, sa kanyang vlog. Yung pong uh, ilang araw ng pinag-uusapan na tinutugis, uh, huhulihin, eto na po yun. No? Kinasuhan na po si General Macanas. Ayon po kay General Acorda, uh, ang kanya pong kaso ay uh, against a certain Johnny Laksamana Macanas Senior who allegedly ha uh, di umano ay ginamit yung kanyang pangalan at ang kanyang uh, litrato no? in a viral vlog. Okay. Ayon pa kay Acorda, ito raw ay fabricated uh, at ito ay kumalat sa social media na supposedly uh, di umano ay uh, mayroong uh, uh, si General Acorda di umano uh, at si uh, AFP Chief Lieutenant General Romeo Browner ay plotting to destabilize the administration and calling President Ferdinand Marcos Jr. to resign. So kitang-kita po natin, nakita ko po rin po yung ano na yan, no? uh, hindi ko po napanood particular yung video na yan, pero yung uh, thumbnail nakita po natin, no? So, ay pa po sa AFP, ito raw po, ah? Kaya po sila napilitang magsampan ng the case filed against this person is in violation of article 154 of revised penal code etc cetera, etc. Cetera. Okay, nakita po mismo si General Acorda ang nagpunta po sa Quezon City para magsampa ng kaso. Okay. Ah, uh, yung withdraw daw po ng support, yung po yung ah uh, yung po yung isinasampa niya ng kaso, eh, no. Ah, uh, pero eto po Ah, uh, nalulungkot daw po si General Acorda, no? Dahil uh, ah uh, kaya niya sinampahan ng kaso dahil ay nalulungkot po siya dahil lang ang individual na ito o kung bakit daw mayroong mga individual na gumagawa po ng mga kasinungalingan. Teka, saglit lang. Kinakailangan po yung, uh, yung totoong termo na eh. Bura-bura muna. Mahirap na. <laughs> Mahirap na. <laughs> Kinakailangan yung mismo. No? Yung mismo. Asa na ba yun? Sinulat ko yun eh. ah, uh, okay, ito po. Dahil ayaw niya raw gamitin, ay, ang ayaw niya raw sa lahat, yung gumagamit po na gagamitin yung kanyang uh, litrato, yung kanyang pangalan ah, uh, ng kasinungalingan para po ah, uh, pagpapasikat lamang, no? ah, uh, para sumikat lang yung uh, o maging viral lang yung vlog. ayaw niya pong magpagamit, no? Kaya niya po sasampahan ng reklamo. Okay, reaction po natin dito no sa mga generals. Alam niyo po, unlike sa mga politiko, ako kasi pag pag politiko, artista, etc. ay lalo na po sa politiko at sa mga tao sa gobyerno, yung mga uh, members po ng gabinete, no? Uh, kung kung ikaw ay politiko at miyembro ka ng gabinete dapat hindi ka nagsasampa ng unlike po to no? kasi mga honorable na tao to eh. hindi po sila sanay na nagagamit po yung pangalan nila o yung uh, yung kanilang pagkatao para po sa uh, mawawala very honorable po sila na ayaw po nila na hindi totoo ginagamit yung pangalan nila unlike po sa mga politicians ayun depende po sa sa mga politician po hindi po ako pabor na magsampa po sila ng mga ng mga cyber cases, no? Lalo na sa mga vlogger. Uh, alam naman po natin na si General Maca ito uh, lang naman, no? Kung ang sinasabi niya ayaw niyang pasikatin yung mga vlogger. Eh, eh di po ba ngayon, yun yung iniiwasan niya, 'di ba? Na sumikat yung mga vlogger uh, at your expense. Eh pero yung sinampahan niyo po siya ng kaso, hindi ba masisikat na po ngayon si General Macanas? Eh, sa tingin ko masisikat pa si General Macanas dahil kinasuhan. Iba po yung kaso na ano eh no. Walang doa. hindi po hindi po hindi po double standard yun. Kasi po eto ha pakinggan nyo po. Hindi po ako naniniwala na dapat nagsasampa ng kaso ng mga cyber libel yung mga politician. Kasi po meron silang akses eh. Uh, may akses po sila ng pagpapaliwanag, di ba? Yun lang naman yun ang ibig sabihin po kasi kung bakit kung bakit ka nagsasampa ng cyber libel o cyber cases kasi nasisira yung pangalan mo. Di po ba? Ngayon, kung yung mga politician po, ibibigyan nyo pa sila na overpower na po yung politician. Eh. Tapos magkakaso pa sila na magkakaso. Puta, ano na mangyayari sa bayan? <laughs> eh, pwede naman nila magpapatawag lang sila ng press conference. May pupunta pong press eh. Unlike po ng mga ordinary citizen, lalo na po yung mga negosyante, pag siniraan mo, saan sila, sino, kanino sila magpapaliwanag? Okay. Wala pong double standard doon. Ang sinasabi ko po, hindi po ako bilib... ah uh, pag ikaw ay nakaupo sa gobyerno katulad ng nila Pangulong Duterte, hindi naman nagsampa ng kaso 'yan. Meron silang means kasi binobuweltahan nila. 'Di ba? Kaya ka naman nagsasampa ng kaso, pera na lang kung ang pagsasampa mo ng kaso ay to harass. Eh pero kung paglilinaw, lilinisin mo 'yung pangalan mo. Oh, 'di ba? Iba po yung pag-politician, pwede mo naman linisin ang pangalan mo. Magpatawag ka lang ng press conference. May pupuntang press eh. Ah. Makukulit pala itong mga ito. Hindi, hindi, hindi ko po kayo kukontrahin. Yung po ay personal kong paniniwala. Kasi po kung gagamit pa po yung politician ng mga kaso, puta kawawa naman ang mga mamaya. Kada ang sasabihin mo sa politician, ikaw politician, nasan yung pera? Kasuwang kita. Ganun ba gusto nyo? Mangyari? Hindi po ganun yun. Ito po, between generals, between honorable men, eh, honorable sila, kinakailangan po nila. Okay? Okay. I Ibig ko sabihin, oo na, <laughs> okay na ako, okay na ako. Yan po ay meaning ninyo ng double standard. Tama po yun, kahit sino po pwedeng magkaso, hindi nyo ko naunawaan eh. Hindi ko sinasabing hindi sila pwedeng magkaso. Lahat ng mamamaya na siniraan pwedeng magkaso. O oh, yun na yun, tapos na. Pero kung ako ay politician, hindi ako magkakaso. Bakit? Dahil kaya ka nagkakaso, gusto mo linisin ang iyong pangalan. Di ba? Kaya mo kakasuhan. Wala ka kasing means eh, para malinis yung pangalan mo. True case lang. Ang politician ay mayroon siyang means para linisin ang pangalan. Just like Duterte, before, ang daming tumatawag, ang daming naninira sa kanya. No? Hindi siya nagsasampa ng kaso. Nalilinis niya yung pangalan niya. Okay? Ganun yung ibig ko sabihin. Kaya niyang linisin yung kanyang pangalan kasi bumubuelta siya eh. Yun po yung idol ko si Duterte. Bakit ba kayo nakikialam sa mga personal kong paniniwala? Lahat ng tao may karapatang magsampa ng kaso. Tama po yan. Hindi ko sinasabing paniniwala nyo to. <laughs> Di ba yan? Magsasampa po sila ng kaso kasi honorable sila eh. Yung honor nila gusto nilang itama. Pero kung politician ka, <laughs> hindi ako naniniwala kung politician ka, dapat sampa ka rin ng sampa sa mga vlogger ng kaso. Personal ito eh, dahil vlogger kami. Kawawa naman kami kung lahat ng politician na atakein namin, sasampahan kami ng kaso. Di ba? Yan yung chilling effect. Pero ito, between honorable man, hindi po nila matik, hindi po matik ng isang general na masira yung kanyang pangalan. Hindi po politiko si Acorda. Nililinaw ko lang po kung sa politiko, lahat na ng power nasa kanila na eh. Tapos magsasampa pa sila ng kaso. Ganyan yung nangyari kay, ano eh, di ba? Kinasuhan ni... Kinasuhan po ni Sen Senator uh, Drilon. Yung isang vlogger na, anong pangalan na noon, Nakalimutan na natin, di ba? Tapos nakulong. Tapos nawala na siya ngayon. Hindi na siya nagbablog. Hindi ko na alam kung nakalaya ba to hindi. Nakalimutan ko na. Yun po yun, no? <laughs> so sana nakikinig na rin lang kayo, linawan nyo na po yung pangunawa nyo. <laughs> Hindi ko naman, kasi may warada. Gusto niyo po ba lahat ng... Uh, lahat po ng vlogger, magkaroon po ng kaso katulad kay Horada? Wala na po matitira sa mga vlogger. <laughs> yung sinasabi ko. At politician po yung nagkaso kay Horada. Eh kung ang purpose lang naman ng politician, linisin yung kanyang pangalan, anytime pwede niya pong magawa yun. Anytime pwede niya pabulaanan yung sinasabi ng isang vlogger. O, yun, yun yung sinasabi ko. Kung politician ka. Pero kung hindi ka politician, ayan ay means para maglinis ka ng pangalan. Kasi alangan namang magpatawag si General Acordat, seraan siraan lang yung, yung kanyang ano. Yun yung sana tinatalasan nyo rin. Total, mahilig na rin lang kayo manood at makinig. Talasan na rin natin yung pangunawa natin. Pwede tama, naman tama. kayong hindi dito makinig. Doon lang kayo sa... Doon na lang kayo makinig sa mga <laughs> akusahan lang na mga walang kawawaan. Tama. Okay. Ayun uh, po. At yun nga po mga kaibigan, dito po nagtatapos ang ating reaction video. Muli ako po si i 2 ng Sundalo ng Dunggalo. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Yeah, peace out!